So okay no, nakita nyo itong mga lods, itong atip store ng aking bahay. And then itong concrete design na ginawa ko. And then ito namang ceiling expandrel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginawa na synchronize para makasave tayo sa mga kahoyng ginamit nating panghamba. So as of now, panoorin nyo lang ang bidyong ito.